Launay yung te almon boss. Apay na bambanog ka launay aya. Nakita mo tatay nga kinamat-kamat tak di balong ini ko. Aji sa rukod na nga baston na mahiwaga. Dito pero nga bandog ko, ken permite bisin ko. Bibising ka rudan ka tamang kita di panganan tanga pansit ano kasta ka hanggang nga mabibisinan. Aywan na taka dito pansitan dita. Da henta ka man kamay. Aywan da pansitan dito ni try taman dito ko. Dito Oy, Orlando's Pansiteria. Orlando's Pansiteria. Zone 1, Bagumbayan, Lalo, Cagayan. Orderin taman di Batil Patong. Bata niya pansit mo ni boss. Oh, naman boss. Yung mas itsurahan na yan. Uwe. Pansit Batil Patong. Dito lang Orlando's Pansiteria. Isubo mo mabibising kang ka. Pansit. Para man ako. Sabaw na. Di. Pag-unay na imas man. Malipatak kayo inday ba? Nakaramid kanap niya balong batang. Tadi kita kahit nagpansit, dito kailangan ko Zone 1, Bagumbayan, Lalo, Cagayan. Beruan nyo ti Orlando's Pansiteria. Bos ngal mga nalaing. Pero may mga gapumulatan na imas at pansit Batil Patong. Di mo ngal-ngalin, tilmong na ang atil muna. Mom. Pero may timas na boss. Nakaimimas siya. Tama na ni orang pala na ibosin ni. Basta tigimas na uri lang may bibos. Pero may nababandog ang kami niya. Kami takwa tala babae tamo. At